Okay, we're back. Day 15, part 2 of our video for today. Euro USD na pairing, AUD USD, halos parehas lang siya. Umaakyat. So 104 na tayo, $1 na lang pala. And kuha na natin yung 10% ng capital kasi 95 yan plus 9, 104. So this one or this one. Ay! Ayun. You see, bakit napaano ako? Nagkamali tayo ng place ng amount. Why? Inyo to, ito $1. Pero yung ating other pairing na tinitingnan ko, AUD USD ay $3 ang nakalagay. So dapat $1 lang, di ba? Woo! Let's hope this will win. Up, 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 up. Hold it. Oh! Up, up, up. Konti lang, konti lang. Ayun. Lesson learned for today, make sure na yung amount ay tama na nakalagay bago tayo pumindot ng trade natin. Ay nako. Kung Euro USD tayo higher, panalo sana. Anyway, so balik tayo sa 1. Talo tayo sa 3. Ano ba? Balik tayo sa 1. Konti na lang naman eh. So 104.99. And pansin niyo halos pareha sila. Ay na down, up, tapos nagda-down na ulit. So isang bigla akong naisip, kapag 99%, so 3 tayo, pero down na tayo. Why? Kay mama na po. Ma. So lower na tayo kasi nag-pump lang siya pataas, tapos bababa na ulit. Let's hope magdira-diretso na siyang bumaba. Pares lang oh. $24, $22. Oh no. Mukhang madidipit tayo ngayon. Because of very simple mistake. 8. One more red. Signal is down. Red, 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 red. Close natin to. That was very close. I did, yes. I hold my breath. Kinabahan tayo doon. And problem solved. Na-achieve natin yung goal natin. 104 na siya ngayon. Dahil hindi maganda yung market, kahit maganda yung trading natin. Meron tayong error. Ito. Dapat ay 1 ito. Start new trades. So, it's okay. Minsan ganun talaga. So lesson learned is kailangan make sure na tama yung amount na ini-input natin dito.
higher or ng lower. Okay, I think that will be all for today. This is again day 15 of our documentation and experiment of the power of 10% compounding interest effect using trust the trend, trust the ladder, secret technique, and then expect the reversal. Ayan. Kung masusunod natin yan, uh, yung nakikita ko talagang everyday win tayo. Alright? So, signing out. Bye-bye. Mamaya ulit pala, sisilip tayo kung okay yung yung trend. Wait. This one. We are on the day 15. Kung successfully natin nagagawa yung 10% na wins ng capital every day, yung capital natin dapat ay 196 na. And supposed to be we are trading and right now and $19 yung gain natin na 10% dapat, ha. Pero since kasi na-record ko yung mga yung mga profits and losses eh. On day 15, ito katulad ngayon, 87 siya. Day 15, naging 95 siya, di ba? And then, ang wins natin ngayon ay $9, kaya 104 siya. So, meron tayong 4 days na loss. So, ayan. Malaki yung habulin natin kung talaga gawa ng day 15 sa compounding interest na perfectly done. Yung profit na 10% capital dapat ito na yung pera natin. Pero since ayun nga, may loss tayo na 4 days. So, meron pa nga tayong nahabol dyan na isa. Ito, nahabol na natin ito eh. Kaya lang, yung power ng compounding effect talaga, napaka-powerful. So, this one, try nating habulin. Itong 95 sa 96, lagpas pa ng kalahati yung nawala kumbaga sa atin. Anyway, silip ulit tayo mamaya. So, for the meantime, we are signing out. Thank you. Bye-bye.